Hi! Isang malaking kamusta sa inyo dyan at welcome sa ating channel. This is ROMMEL. Gumagawa ako ng mga guitar tutorial at mga vlogs. Kung bago ka pa lang sa channel natin, huwag mong kakalimutan na i-like ang video, mag-subscribe sa channel nito, i-hit yung bell para updated ka sa mga bagong videos natin. Hi! Isang malaking kamusta sa inyo dyan at ang pag-aaralan natin ngayon ay Napakabuti Mo ni Pastor ROMMEL GUEVARRA. So, ganun ulit. Tutugtugin natin yung kanta. Kakantahin ko siya. Don't expect masyado sa boses. And then, yung second part ito ay step-by-step tutorial ng song. Okay, simulan na natin. Napakabuti luluwal, hatiin ka. Napakabuti mo, di ka nagbabago. Noon, ngayon, ang ligaya. Napakabuti mo, aming Diyos Ama. Iyong likha, luluwal, hatiin ka.
Okay, punta tayo sa step-by-step tutorial ng song. Yung song, nag-start siya ng chorus na ang chords natin doon ay C, D, B minor, E minor, A minor, D, G. Tapos G7. Yan yung unang part ng chorus. At ulit ng chorus, C ulit, D, B minor, E minor. Ito yung madami. A minor, B minor, A minor, B minor, A minor, B minor, C, G. Kaya kailangan may kopya ka nung chords para madali mong masundan yung tutorial natin. Napakabuti mo, aming Diyos Ama. Iyong likha, luluwal at iika. Tapos G7. Napakabuti mo, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Siguro yung complicated lang doon, yung noon, ngayon. Noon, ngayon, yan. Kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Strumming pattern niya, down, down, up, up, down, up, down, up, down. Diba? Napaka-down, down, up, up, down, up, down, up, down, down, down. Aming Diyos, down, up, down, up, down, up, Ama. Iyong likha, down, down, up, down, up, down, up, down. One, two, three, four. Di ka nagbabago. Eto, two counts dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. So, doon mababago yung strumming pattern, magiging down. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Okay, punta tayo dun sa verse. O Diyos na napakabuti, GD, sa'yo ako'y lumalapit. Walang kapantay, ibig mong tunay, ang ngalan ng puri, sa'yo lamang lahat.
Okay. So, yung part lang na palitan, actually may 2 counts and 1 count lang sa bawat chords. Kagaya nung wala kapantay, ibig mong tunay. Pag dalawa, pag 2 counts per chords, ang stamina din. Pag-ibig mong tunay, tas karangalan na nagpupuri, sa'yo lamang na dan. Parang ganito siya. Yan, diba? Ulitin natin yung verse. Diyos, full. Yan, full strumming siya. Tapos pagdating sa part na to, dahil mabilis yung pagpalitan ng C, wala ay pag-ibig mong tunay, karangalan na magpupuri, sa'yo lamang lahat. Tapos yung D, full strum. Tapos yung verse 2. Ang Panginoon ko, hari ng aking puso. Tanging sa piling mo. Tanging sa piling mo, kagalakan ko. Kapag kasama mo, O Diyos, lubos ang ligaya. Okay? Kung may hindi clear, comment below. Pag gusto nyo, like, comment, and subscribe. Hit mo yung bell para updated ka sa mga bagong videos natin. At kung meron kang i-recommend na song para aralin natin, please comment below. Thank you, peace. Tapos na ang ating video. Kung may natutunan ka, huwag mong kakalimutan na mag-like, mag-comment, at i-hit yung bell. Subscribe button para updated ka sa lahat ng mga bagong video na gagawin pa natin. See you!